right now, we are on the way to Tagbilaran. Ako'y gansi, kay ako'y driver, na si Kuya. Siya na po mo, sakay-sakay, kay pero man ako angkas yes motor. Why you need to go to Tagbilaran? Buy me a GoPro, GoPro Hero 9. Para na ako'y magamit sa ako ang vlog. Oh my God! Wow! So, recently day, unsay ginagamit nimo for vlogging? DSLR kundi phone. Ay, nade kay DSLR day? Na. Wow! Mo na gamito ni Nicole karon ni ka bike. Oo, mo na yung gamito ni para fun ride, mo na ay magamit. Karon, why you need to buy GoPro? Nga DSLR is a good quality man. Good quality pero kuan man kanang ang GoPro kay handy ba ya? Oo. Like madadara jud siya bisan nasa baya dili bugat ang DSLR kay dako man. Like bugat, yung bitaw dali ma. Oo. Kung usa ka kag bukid para sa tong iwat ni Agyo, di ba? Chill ra kay GoPro man gamit. I realize na nindot gamiton da ang GoPro kato ang nakagunit jud ko og usa. And then moto, kakuya to, yeah. Before ato, di naman si mami nga napalitan ni GoPro niya. Lagi, wa man ko'y alam kung sana. Like, wa jud ko'y, as in, idea o mga features niya, o kay ba, o kung saan ganit paggamit, aran ako nakahiba o itong, kuan na, katong, nakagunit na ko sa GoPro ni Kuya. Aside sa pagpalit og GoPro, kay magpalit og tambal ni Tatay. And then, Watson, syempre dapat. Watson. Girl thing, you know. Di maligtan ng Watson sa. Parang Watson's girl thing. Ana, dyan na. Basta ato Tagbilaran. Oo. Kaya, syempre, 2 hours biyahe. Di lalim. Sigig dong Tagbilaran, oy. Oo, okay. Pila ka kilometers gina? Around 100 kilometers approximate, di ba? No, Juanra. 97 kilometers siya. Katihay to Tagbilaran. Which is kuan layo-layo na pud siya, di ba? Oo, niya. Ang gasolina, mahal ron like crisis. Asa ka nagpagasolina ganyan? Sa Ubay pa ni nga gasolina. Oo. Na nakuhaan na. So, kuyagi ko ninyo mag-buy a GoPro para basin dahil ganan kung mong palit soon. O, diba? Let's go! Let's go! Yaman! We're here at AIZEL'S. So, mangita sa may kaparkingan. Kaya di mo pwede dali mo parking kaya para rin sa mga jeep. So, nga tatas, ubos. So, Mare, we're going to KFC to eat kaya marag nagkarak-karak na kung diyan. Namaha ka no, champurado. tingnan sila waso. Naka-decide na ka, ma'am. Ma'am. Yes. Hero 9 na. Okay na mag-video. And we're going to buy it. Because Yaman. we don't have any choice. Okay, magbalik-balik na tayo. Yes, sabay balik-balik. Hero 9 daw, bay. Oh, na siya box, oh. Ano siya katong casing daan, like, ano, kan? Ganda yard? Ada tanaw, pwede tanaw naman. Bibilhin niya.
Kay madam, ang ganun naman. So, awa ko. Ako rin video, ako tigil dito video. Diba? Katangan siya. This is it. Okay, insect. Bankrupt insect. Mangkarap ang insect. Naabot ang ganda. Diyan. Yung nag-okay sa receipt ma'am ha for 1 year warranty. Then in case na yung problem ma'am, contact kita sa Google for silang website. Thank you ma'am. Well, congratulations. The new GoPro. Pero kung po sir, okay, takyawon dyan ba no? We are now heading to Peking. City Square. Ay, sunay na nga ba na ganina? Ito kong tanong yun. Ano ko po? GoPro ba? Iyon ginawa na Lagi. ito nga. Ano naman, ilabay ro. Kabantay naman ko nimo. Kaya kapugong ra ka. Mamalit na siya GoPro Hero 9. I-open na mong box. And what happened is, nainidool nga babae. So na, mga accessories ka to, ganana. So babae, ganana. Ilabay ra ba? Kapugo na dahil ko kayo. Kinahanglan daw siya ani, di ba? Kinahanglan. O, anong mount niya ka na ipabilit. O, kinahanglan siya. Ganana ra, ilabay, nagbalik pa. At mayo. Grabe na siya. At ko yan. Ano sa ganyan to? Kinahanglan ko ani. Kung ano ako, kinahanglan ka ni, ilabay mo to. Adi ko may baligyan ni, pati ano din. Hindi ba? Sige, itong tanaw yan. Kinahanglan ka. So, heading to... So now we're going home at Manatay Pagod sa Dapat Pagod. Time check is 5:39. Bye, tag me. See you tomorrow kay Nay na mauna. Lagi. Ikaw Sige na, Jud. Namot kasi mong firm ay mong giingon kaniya ba? Pabalikon dyan siguro ko diri ba? Namot kasi mong giingon. May gay kay Mori si... Kauna ko card. Mo, kuhan na mo, hitch raw may gari, Mori siya mo. Okay, we're going home. Yeah, we're going home. Kumusta? Wala ka kikapoy? Kapoy, oy, katungol ko kato nagpili kag SD. Ay, micro SD. Micro SD? Yan na Kaya tayo, akong gisigurado. Akong gisigurado eh. Pero kailan kayo? Para ano?